So napag-desisyon na last night ay magbabike kami ngayong araw. Nagkita-kita kami kanina umaga sa plaza. Siguro bago matapos ang araw na to makikita ko kung medyo umangat ba yung level ko or mas umangat sila. Sa ngayon, nandito kami sa Cuyo Island. Dito sa Cuyo Island, marami kayong pwedeng gawin. Marami ditong pwedeng puntahan. Magagandang spot dito sa Cuyo Island. Pwede dito yung mag-kitesurfing, island hopping, mag-hiking, tapos mag-biking. Nandito kami ngayon sa isang stopover dito sa Rizal dahil sinabahan namin yung asa naming kaibigang galing sa ibang bansa, isang guest namin. Gusto niya kasi makita yung magagandang spot dito sa isla ng Cuyo. So napag-desisyon na last night ay magbabike kami ngayong araw. Nagkita-kita kami kanina umaga sa plaza. Isa sa mga kaibigan ko si Emil, tsaka itong si Pinoy Geek Adventurer. Nung makita ko si Pinoy Geek Adventurer, nakamask, parang galing siya talaga ng outer space Isang cool na nakamaskara. So, after my galactic adventures, I came back here on Earth to explore different islands on this planet. And today, I will ride on this vehicle called the Bicycle to explore this island of Cuyo. Then, start na kami ng ride. So sa riding namin ngayon, itong si Mr. Mask, naka-maskara na sumasabay naman. Yung bilis ng takbo namin nakakahinga pa siya. Wala namang butas na para makahinga na maayos yung mask. Sa tingin ko, okay naman, hindi pa naman hinihingal Kapag ikot namin, dumiretso na kami sa may tanga-tanga, sa Vigsing, then papunta ng Suba. Then nandun na kami sa Suba, diretso na lang kami ng papuntang Tabunan. Pagdating namin ng Tabunan, pinasyalan namin yung yung tinatawag na pier, gawa sa bato. Kung pier ba yung utulay, pero malupit yung pagkakagawa Parang hindi man-made alien-made ata kasi ang ganda Mga estimated ko is after 15 kilometers itong si Pinoy Geek Adventurer. Parang medyo hinihingal na minsan. Ang nabanggit niya hindi naman pala siya nagbabike. This is the first time I'm utilizing a landcraft. I mean, I don't want to, but I used to ride on an aircraft on my previous escapades. So, I'm gonna need my mean face today. So ako naman, regular naman yung yung biking ko. Actually, tuwing umaga, nag-start na ako ng 6, dapat 7, tapos ko na yung around the island. Kasi kailangan ko pa magpahinga ng isang oras para pumasok sa trabaho. Pagkatapos, dumiretso na kami ng papuntang Pawa. Doon naman kami sa may LM Beach. Doon kami nagpahingang konti. Tignan namin yung magandang white beach doon. Then, diretso ulit kami. Rides. Pagkatapos, ito kami pupunta sa may Balagan. Papunta naman ng Manik. Kasi sa may Manik, doon mo makikita yung nag-iisang balloon, yung iniigiba ng mga locals. Masarap yung tubig doon.
matagal na yun, pero yun ang nagsisilbi ng inuman na tubig. Pagkatapos no, diretso naman kami sa sa Lugwan, pero dumaan kami dun sa likod sa may Intigban para may madaanan namin yung isang doon, yung parang beach na nakatagong beach doon. Pero ngayon na rin mga nakadiscover na rin ng mga taga-bayan. Minsan doon sila nag-beach. Then pagkatapos nun, diretso kami doon sa may airport. Dumaan kami dito sa likod ng kay Mamis. Sa may airport naman doon, yun yung magandang part. Paghapon, maraming mga baka doon. Parang nasa New Zealand yun. Pero sa ngayon, kanina nung dumaan kami, kanina mainit pa. Palang mga baka. Actually si Emil, kaklase ko, yan adventurous, more on mountain, umaakit ng bundok, kaya nagbabike din. Actually, yung level ni Emil is medyo mas mataas sa akin. Pinipilit kong habulin kasi nga naman ako bago pa lang nag-umpisa. Siguro bago matapos ang araw na to makikita ko kung medyo umangat ba yung level ko or mas umangat sila. Lalo na yung si Pinoy Geek Adventurer. Sa tingin ko parang ngayon, nakapagpahinga kami, mamaya babawi siya. Si Pinoy Geek Adventurer, pakiramdam na makasama siya. Iba kasi gusto niyang ma-explore ng isla namin dito sa Cuyo Island. Bihira lang naman yung papunta dito ng mga vlogger. Galing pa naman ng outer space si Mr. Geek Adventurer. Yun, sinamahan namin. Pagkatapos na medyo gutom na kami. Diretso kami dito sa may bantayan, dito mismo. Diyan kay ate kumain kami. Yun. Sa route namin ngayon, more on road kami. So meron din namang mga trails, kaso hindi ganun ka like hard trail. Kung mga bike na gamit namin is yan nga, for road lang. Kung gagamitin namin siya sa hindi para doon, disgrasya ang abutin namin. So for safety purposes, ito lang kung ano yung applicable na kung anong pwede sa bike na gamit namin, dun lang kami. Ayun, nandito kami ngayon para magpahinga muna kasi naglibot kami na halos ng buong isla dito sa Cuyo Island. From Cuyo, dun sa may simbahan hanggang dito sa may bantayan na. Yun. Makikita nyo naman, kaganda naman ng mga spot dito sa amin sa Cuyo Island. Mas maya konti, ikot pa kami papuntang Rizal din. Siyempre, kasama pa rin si Mr. Pinoy Geek Adventurer from outer space. Papunta na ng bayan. Nagtatambay po kami ng mga barkada ko sa beach. Then, bigla po namin nakita yung si Kuya Geek Adventure na kung saan po ay nakikita namin siyang nagpa-paddleboard. After a tiring day on a land-based vehicle, it's time to chill on a watercraft. Although I already did paddleboarding before and it's one of my favorite pastimes. Isa po na siyang adventurer na kung saan marami nang napupuntahan ng beach na always nagpa-paddleboard. So, naisip namin magbarkada na i-try. Masaya ba or nakaka-excite ba or
else. Basta, Kasi gusto namin ma-experience yun. At first time din namin nakitang may nagpa-paddleboard dito. Kanina, nilapitan namin siya, kung kinausap namin kung pwede namin mahiram yung kanyang paddleboard. Sumusuot siya ng character mask habang nagpa-paddle. First time kong nakitang na may character mask pala yung nagpa-paddleboard. Then, tinanong ko siya kung meron siyang extra character mask. Then, sabi niya meron nga daw kasi kaya yun, pinahiram niya sa akin tong Batgirl mask. So, pinahiram na nga kami ni Pinoy Greek Adventurer ng kanyang paddleboard. So, tinuruan niya ako. Yung una is yung mag-upo muna. Kailangan balance. Sa gitna yung hawakan. Then, yun na. Nag-practice kami hanggang start sa may pier. Then, start naman yung nakatayo na ulit ako. Then, kailangan yung paghawak ng paddle is naka-triangle para mas balance at saka mas comfortable ka sa pagpapaddle. Yun, habang kailangan, pag may alon, kailangan nakabend mo para makapag-balance ka kasi minsan yung alon is saka yung sa hangin din. nag-try na ako, pasakay na ako. Sabi ko, wow, nakaka-excite. Yung una po, parang tingin ko mahirap siya kasi tatayo ka, tapos magbubugsay ka, gano'n. Kasi first time ko to eh. Nung una talaga, wala siyang alon, yung buhangin, maputi din, may naliligo mga bata. Then, habang patagal palayo na ako. Nakakaramdam na ako ng alon, nakakaramdam na ako ng parang takot, pero ina-enjoy ko lang naman siya. So, habang natitinda ako sa kalagitnaan, sabi ko, ano ba to? Kaya ko ba to? Kasi maalon na eh. Nakita ko na yung mga isla na nasa harap pala ng Kuyo matatagpuan, na isla na hindi mo akalaing makikita mo dito sa Kuyo. Hindi ko na-appreciate na maganda pala talaga ang view kapag nandun ka sa paddleboard na at nandun ka sa gitna. Challenge ako ni Kuya Pinoy Greek Adventurer na mag-paddleboard, start sa may pier, sa may pantalan, hanggang doon sa kabilang side ng Sukusan Beach. So, yun na nga. Habang ako'y nagpapaddle, si Kuya Pinoy Greek, kinukuha niya ako ng film. Then, nung lumampas na kami sa may I Love Kuya sign, medyo mas malakas na kasi yung hangin. Na-challenge ako doon kasi mas malakas yung hangin pasalubong kasi kaya nahirapan ako ng paddle. So, kaya yon pinadaong muna ako ni Kuya Pinoy Greek doon para sa may playa para mag-break. Then, after nun, bumalik na kami. Si Kuya Pinoy Greek naman is ganun pa din. Kumukuha pa rin siya ng film sa akin habang pabalik na dun sa may pier. Nagustuhan ko kasi chill lang habang nagpapaddle lang ako. Tapos kalma yung dagat. Buong buhay ko ngayon ako nakaranas ng paddleboard. At sana magkita kami ulit ng next adventure. Overall, nag-enjoy ako sa paddleboard at naging superhero ako ng paddleboard. So I had a great time exploring the island today. I enjoyed utilizing the water-based and land-based craft. Also, thanks for all the locals who introduced me to the beauty of the island. Tomorrow, my next adventure would be kiteboarding, so see you there. Ako nga pala si Ron Waldo de la Torre. Hello, I'm Joy. Hi guys, my name is Pressy. You can call me Press. So, biking. Yun talaga yung hobby ko ngayon eh. Alright! Hilig din po akong magluto, magsayaw at
natin, maligo, so kumain, matulog. Masaya may mga nakabisita dito. Lalo na ngayong panahon ng pandemic, pero patapos na rin. Punta kayo dito sa amin sa Kuyo Island. So, after my galactic adventures, what? This is my voice. Si Kuya, Wait. Happy mo na. ayaw nga, iba. Okay.